alam nyo ba na bakit ako, bakit ko tinawag na biyaherong wise? Aking sarili. Kasi una-una, ang trabaho ko, napag-utusan lang naman ako pumunta sa iba't ibang lugar. So, bago yung pasok ko na 8:30. So, dapat, bago mag-8:30, nakagala ka na. Yun ang unang gagawin. Sa mga kagaya ko na napupunta sa mga lugar, iba't ibang lugar, samantalahin nyo na mag-side trip. Kasi minsan lang yan eh. Una-una, libre ka na pamasahe. Pangalawa, libre kang hotel. Libre ka pang pagkain. So, magsa-side trip ka na lang. Nagagastos ka ng something. Gaya ngayon, nag-rent ako ng tricycle, 125. It's 125 pabalik. 250. Balik na bagay lang yun. At least, napupuntahan mo yung mga ganitong lugar. Oh, sige nga. Pumunta ka ng sarili mo lang papunta dito. Galing ka Manila. Diba ang gastos? Ito, inagahan mo lang gumising. Sa akin kasi, kailangan gigising ka na maaga. Huwag kang kukuha ng mga view tuwing hapon. Although, mga photographers, kinukuha nila ng hapon kasi dahil sa sunset. Ang problema kasi, pag nasa probinsya ka, dapat, pag gumagawa ka ng mga ganitong eksena, kumukuha ng mga ganitong landscape, o kumukuha ka ng mga ganitong senaryo, dapat umaga mo gagawin. Ah, bakit? Kasi sa umaga, mga tao tulog pa. Yung gaya nito, tubig, di gano'ng maingay yan pag umaga. Pagkahapon, harsh yung araw. Pag kinuha mo naman yung sunset, ang problema lang, wala kang masakyan pa uwi. Yan ang disadvantages. Pwede mong gawin ang sunset pag yung mga lugar na medyo malapit ang sakayan, malapit sa syudad, malapit sa urban places. Kasi doon, pwede ka magpagabi. E dito, sa mga ganitong lugar, hindi ka pwedeng magpagabi dahil wala kang masakyan. Lalo pag mga lugar na wala kang matulugan. Ito kasi sa Giant to, gaya nito sa Giant, hindi naman malapit sa kalsada. May jeep dito, kaso hanggang 3 p.m. lang. Meron din tricycle, kaso siyempre paggabi mahal na. O kaya yung mga driver, tinatamad na umbiyay paggabi. So dapat, umaga mo gagawin. Tsaka maganda sa umaga, fresh ka pa. Yung bagong ligo ka, fresh ka pa, tapos yung hindi ka mukhang haggard. Kasi ang biyahero nakakapagod eh. Lalo pag nang binabiyahe mo, walang aircon. Tapos may dadala ka pang mga gamit. Dala-dala ang bag. Kasi bibihira yung nagbibiyahe na magaan lang ang dala. Tsaka tips na rin yon sa mga gustong kumuha ng ganito. Ang una-una nyo titignan talaga. Hindi nga ganda yung place. Ang una nyo aalamin sa isang lugar. Yung security ninyo. Tatanungin nyo kung safe ba kayo. Anong oras kayo pwedeng pumunta doon? Alamin nyo kung may mamasasakyan ba pabalik? Alamin mo rin kung gaano kadelikado doon pag pinuntahan mo mag-isa. So ngayon, kung alanganin ka na mag-isa, pwede ka magsama ng kakilala mo. At least, kakilala mo yung tao. Tapos maganda sa'yo kakilala. Minsan, nililibre ka nila. Sina may mga residente ng mga taga dito. Halimbawa, pre, pasama nga ako sa ganito. Ano lang, isang oras lang o 2 hours. Mangyari yan, nahiya sa'yo yan. Tuwa, proud pa yan na ipakilala ka sa lugar nila. Minsan, pakakainin ka pa, almusalin ka. At the same time, itinuro ka nila sa lugar nila. Proud sila, siyempre, lugar nila yan eh. Tapos, libre ka pa. O, diba? Kaya magiging wise tayo. Hindi naman natin sinasamantala yun, pero that is the advantages kung magkakaroon tayo ng mga kaibigan. Magkakaroon tayong kakilala. In return, siyempre, maganda pakikisama yung gagawin mo sa kanila. May mga bagay na pakisuyo. Yun ang pwede mong
Hello, sa halimbawa nasa Manila ka. Sir, ano ba pwedeng ganito yan? Ano pwedeng ganito yan? In return, pag halimbawa may kamag-anak silang pumunta ng Manila, hindi alam yung lugar, ikaw mag-assist sa kanila. Yun ang ginagawa ko. Kasi kung sa bahay, kasi medyo malayo ang bahay namin, kasi hindi ko pa ialok yung bahay namin sa Manila. So, ang mayayari niyan, may makamag-anak sila, hindi alam yung lugar, mag-a-advance ako ng alis ng bahay, ahatid ko yung mga kamag-anak nila doon, ako na, mag-assist. So, medyo malapit ako. Kaya ganun ang, dapat natin isipin ng isang biyahero, dapat marunong makisama. Marunong ka dumiskarte. At higit sa lahat, marunong ka magpakumbaba. Kasi kahit saan ka pumunta, saan lugar ka pumunta, walang sinasabi yung armas mo niyan, kung may armas ka man. Ang pinakadabis na armas mo niyan, pagpapakumbaba. Kasi experience ko, kahit pumunta ka sa Manila, sa Mindanao, kailangan marunong ka makipag-usap sa mga tao, marunong ka makipag-usap. One thing na huwag mong gagawin, huwag kang magmamagaling. Kahit alam mo isang bagay. Ganun ba? Ay, ganyan po pala yan. O ngayon, pag sinabi mong ganun, ilalabas nilang idea nila. Ngayon, yun yung matutunan, may bagay pala na hindi ka alam. Although, alam mo na isang ibang bagay. Sa bawat pagkakataon na pinupuntahan mo, dapat, hanggat maaari, huwag mo ipapakita may alam ka. Be curious. Alamin mo mga bagay na hindi mo pa nalalaman. Gaya nito, ngayon ko lang nalaman na yung mga estudyante pa na yan. Kasi nga, malapit ako sa gate. See you.